Morning guys. Labas tayo guys. Gandang view doon. Tingnan nyo guys, oh. Yan ang bukiring bahagi ng Cebu City guys. Ang kinatayuan natin ngayon guys ay part ng Cebu City pero malayo sa proper. Yung city proper nandyan guys, banda. Yung matatayog na mga gusali, yan. Nandyan ang Cebu City. Yan. Sa banda naman dito guys, yan, Mandawi yan. At may part ng kunting part ng Lapu-Lapu or Mactan Island. So guys, oh yun ang Sacred Heart School, no? Yan. Ganda talaga ng lugar guys, oh. Noon guys, taniman ng tubo niyan guys. Na mga 89, 1990s yung nakapunta ko dito. Ngayon ang marami ng mga bahay. Si babag bahagi guys, oh. Tingnan niyo. Ganda doon guys, oh, nag-fog guys. Oh, sarap, ganda tingnan talaga. Ito ang Cebu. Salamat guys sa inyong panonood at suporta. Magandang araw sa ating lahat.